Nagbabalik po ang DepEd Hour para sa Tele Turuan. Itatampok po natin ngayong gabi ang 6 na instructional videos bilang pang-alalay sa alternative learning delivery ng sangay sa ating mga mag-aaral. Bawat set po ay kabibilangan ng tigalawang video lessons sa Araling Panlipunan, Science at Filipino na magmumula sa mga piling teacher presenters sa ating sangay. Halinang makinig, manood upang matuto sa ating Tele Turuan. Magandang araw sa ating lahat. Kumusta po kayo? Isang panibagong kaalaman na naman ang ating matutunghayan sa araw na ito. Muli po, ako ang inyong gurong magiging tagapagturo sa araw na ito, Ma'am Czarina Junio, Teacher 2 ng Lazaro Francisco Integrated School. Sa nakaraang aralin ay tinalakay natin ang pinagmulan ng Pilipinas. Ngayon naman ay matutunghayan natin ang iba't ibang tsorya kung saan nagmula ang lahing Pilipino. Handa na ba kayo? Sige nga, pagmasdan natin ang larawan. Ano ang masasabi mo dito? Tama! Pinapakita ng larawan ang pagkakaiba-iba ng hanyuan ng mga tao. Ano kaya ang kaugnayan nito sa ating aralin? Magaling! Maaaring pinapakita nito ang pinagmula ng lahing Pilipino. Alam niyo ba na marami ring tsorya ang nagsasaysay ng pinagmula ng lahing Pilipino? Ano-ano ang mga ito? Iyan nga ang tatalakayin natin sa ating aralin ngayon. Okay, ang pinagmula ng sinaunang Pilipino. Una, tsoryang Austronesian Migration, tsoryang core population, at syempre ang tsorya ng wave migration. Isa-isahin natin. Una muna nating talakayin ang tsorya ng wave migration o tsorya ng pandarayuhan. Ito ay tsorya ni Dr. Henry Oatley Beyer. Sinasabi sa tsoryang ito na ang dumating sa Pilipinas ay pangkat-pangkat na mga tao mula sa iba't ibang bahagi ng Asya. Ito ay ang mga pangkat Negrito, Indones at Malay. Sa unang pangkat, sinasabi na ang pangkat Negrito ang unang pangkat na nakarating sa Pilipinas. Naglakad mula sa Borneo gamit ang tulay na lupa na nagdurugtong sa Pilipinas at Asya. Ano ang katangian ng mga Negrito? Sinasabi na sila ay maitim, kulot, at maliliit. Ang kanilang naging hanap buhay ay pangangaso at pangmunga ng bungang kahoy. Ang ikalawang pangkat naman ay ang mga Indones. Sila ay nakarating sa Pilipinas sa kanilang bangka. Matatangkad, balingkinita ng katawan, mapuputi, maninipis ang labi at malalapad ang noo ng mga Indones. Ang ikalawang pangkat ng Indones na nakarating sa Pilipinas ay may itim ang balat, malalaki, mabibilog ang mga mata, malalapad ang ilong, makakapal ang labi, matatangkad kesa sa Negrito. Ang huling pangkat na dumating sa Pilipinas ay ang pangkat ng Malay. Dumating sila sakay ng balangay. Ano ang mga katangian ng mga balangay? Tuwid at itim na buhok. Mabilog ang mata, makapal na labi, katamtamang tangos ng ilong, katamtamang taas at matipunong katawan. Ang mga Malay daw ay tumira sa maayos na tirahan. Nagsuot ng damit at alahas. Maunlad ang kaalaman sa pagsasaka. Gumawa ng patubig sa sakahan at meron na ring sistema ng kalakalan o pinairal na sistema at yun ay tinatawag na sistemang barter. Sila din ang dahilan kung bakit nagkaroon ng pamayanang barangay o sistema ng pamahalaan. Ngunit, pinabulaan ng mga antropologo at historiador ang tsorya ni Beyer, bunsod ng hindi kasapatan ng ebidensya na makakapagpatunay dito. Ngayon, talakayin naman natin ang ikalawang tsorya, ang tsorya ng Austronesian Migration. Ayon sa arkeologong Austronesian na si Peter Bellwood, ang mga Austronesian ang ninuno ng mga Pilipino. Ang mga Austronesia ay dumating sa Pilipinas
noong taong 2500 BCE mula sa Taiwan. Ang orihinal na pinanggalingan ng mga Austronesian ay China. Sila ay naglakbay patimog mula sa kapuluan. Ano naman ang ginamit na batayan ni Bellwood sa kanyang tsorya? Ang ginamit niyang batayan ay ang pagkakatulad ng wikang gamit sa Timog Silangang Asya at sa Pasipiko. Pinagtibay naman ni Wilhelm Solheim II, antropologong Amerikano, ang tsorya ni Bellwood. Sinasabi ni Solheim na ang mga Austronesian na nagtungo sa Pilipinas ay nanggaling naman sa Indonesia at hindi sa Taiwan. Ayon kay Solheim, naging pangunahing dahilan ng pagpapalawak ng teritoryo ng mga Austronesian ay ang kanilang pakikipagkalakalan. Nagmula daw sa Celebes at Sulu, lumawak ang kanilang pakikipag-ugnayan at nauwi sa pakikipagsunduan, kasalan at migrasyon ng mga tao sa Timog Silangang Asya hanggang makarating sa Pilipinas. Ang mga Austronesian ay kilalang bihasa sa pandaragat at paglalayag. May ugnay sa mga Austronesian ang imbensyon ng bangkang may katig na nagpapakilala sa mga kakayahan sa sopistikadang paglalayag. Ayan, natutunan na natin ang dalawang mahalagang tsorya na tumalakay sa pinagmulan ng Pilipino. Ngunit bago natin ipagpatuloy ang aralin, bigyang daan muna natin ng mga paalala mula sa ating himpilan. Nagbabalik ang Tele Turuan. Ngayon, ipagpatuloy natin ang pagtalakay sa susunod na tsorya, ang tsorya ng core population. Ayon sa tsoryang ito, sinasabi na ang unang Pilipino ay mula sa malaking pangkat ng mga sinaunang tao sa Timog Silangang Asya. Ito ay pinangunahan ng nagsaliksik na Pilipinong si Felipe Landa Jocano, isang antropologong Pilipino. Batay sa tsorya, ang pagkakatulad ng taong tabon sa labi ng Homo sapiens sapiens na natagpuan sa iba't ibang parte ng rehiyon ng Timog Silangang Asya. Ang tsorya ni Jocano ay isang reaksyon sa mas naunang tsorya ng wave migration ni Henry Beyer. Ginamit na batayan ni Jocano sa kanyang tsorya ang mga nahukay na labi ng taong tabon sa Tabon Cave sa Palawan, taong 1962 sa pamumuno ni Dr. Robert Pax. Ngayon, natutunan na natin ang tatlong tsorya. Naging malinaw ang pinagmula ng ating lahi. Ang mga katangiang binanggit ng mga sinaunang mandarayo ay nagpakita ng pag-unlad ng lahing Pilipino. Ngayon, tingnan natin kung naunawaan nyo ang ating aralin. Ano-ano ang tsoryang nabuo na nagpapaliwanag sa pinagmula ng lahing Pilipino? Tama! Mahusay! Ang tsoryang wave migration, tsoryang Austronesia, at tsoryang core population ang mga tsoryang nagsasaad ng pinagmula ng Pilipino. Paano ipinaliwanag ang mga tsoryang ito? Sige nga, ating isa-isahin. Aba, magaling! Napakahusay ng iyong sagot. Sinasabi sa tsoryang Austronesian migration ni Peter Bellwood na ang mga Pilipino ay nagmula sa Timog Silangang Asya mula sa bansang Taiwan. Ang ilang pangkat ng Austronesian ay patuloy na naglakbay patimog mula sa kapuluan. Ang iba naman patungong Indonesia at Malaysia, gayon din sa Hawaii, Easter Island hanggang Madagascar. Sinasabi naman ng tsoryang core population ni Felipe Landa Jocano na ang mga Pilipino ay mula sa isang malaking pangkat ng sinaunang tao sa Timog Silangang Asya. Ito ay batay sa pagkakatulad ng mga labi ng taong tabon sa Homo sapiens sapiens at iba pang natagpuang labi sa iba't ibang bahagi ng rehiyon sa Timog Silangang Asya. Sa tsoryang wave migration ni Beyer, sinasaysay naman na nagkaroon ng mga pangkat ng tao na nakarating sa Pilipinas. Naunang dumating daw ang mga Negrito gamit ang tuloy na lupa, sinundan ng Indonesia sakay ng mga bangka, at ang huling pangkat ay ang mga Malay sakay ng balangay.
Ngunit ang tsoryang ito ay pinabulaanan ng mga eksperto dahil sa kakulangan ng mga ebidensya. Ano-ano ang patunay na may mga sinaunang tao na nanirahan sa Pilipinas noong panahon ng unang panahon? Tama, ginamit na patunay ang mga labi na nahukay na tao sa Tabon, Palawan, at ito ang Tabon Man. Gayon din ang maliit na buto na tumutukoy sa Kalaw Man at ang labi ng Cagayan Man. Bakit mahalaga na malaman natin ang ating pinagmulan? Aba, napakahusay ng iyong sagot. Mahalaga na malaman natin ang ating pinagmulan dahil ito ang nagpapaliwanag kung saan nagsimula ang ating lahi. Bilang Pilipino, hindi ba't napakaganda na alam natin kung saan tayo nanggaling dahil ito din ang sumasalamin kung bakit mayroon tayong natatanging katangian na maaari nating namana sa ating lahing pinanggalingan. Ngayon, subukan nga nating sagutan kung sino ang tinutukoy sa bawat pangungusap. Sino ang nagsabi na may 3 pangkat ng tao na unang nandayuhan sa Pilipinas batay sa teorya ng wave migration? Magaling! Yan nga ay si Henry Berger. Pangalawang tanong, sino ang tinaguriang amang ng antropolohiyang Pilipino? Tumpak! Yan si Felipe Landa Jucano. At pangatlo, sino ang nagsabi na nagmula sa Taiwan ang unang tao sa Pilipino? Tama na naman! Yan si Peter Bellwood. Sino naman ang nagsabi na nagmula sa isang malaking pangkat ng tao sa Timog Silangang Asya ang mga Pilipino? Tumpak! Tama! Mahusay ang sagot. Iyan ay si Felipe Landa Jucano. Hindi ba't kay dali lang ng ating aralin ngayon? Mainam na alam natin ang pinagmulan ng ating lahi upang tayo ay patuloy na umunlad. At ito ay ating maisaysay sa mga susunod na henerasyon. Dito nagtatapos ang ating aralin ngayon. Umaasa po ako na sana may munti akong kaalamang na ibahagi sa inyo. Ako po muli ang inyong naging tagapagturo sa araw na ito, Mang Czarina Junio mula sa Lazaro Francisco Integrated School. Magandang araw po. Paalam! Hello everyone, I am Sir Gypsy Corpuz of Campiña National High School, your teacher presenter for Tele Turuan. At this point, you are already very familiar with constructing a circuit. The question is, how will you find out if connecting loads in different ways would affect the current and voltage of the circuit? Which connection is better to use? What are the advantages and disadvantages? Okay, let us start with the circuit diagram. Series circuit is described when electrons have to flow through one part to get to the next part. More components, more resistance. Increasing resistance, decrease current flow. Less current, less bright bulbs. As voltage increases, current increases. In a series circuit, there is one current path. All resistors have the same current. In a series circuit, the total voltage drop across the resistors equals the sum of the individual voltages. Remember, the greater the power actually used by a light bulb, the greater the brightness. The power rating of a light bulb is indicated for a given voltage. At room temperature, and the bulb may be in a circuit that does not have that voltage. What are the advantages and disadvantages of a series circuit? Problems with series circuit. The more devices or resistors in a series circuit, the less current passes through or it produces dimmer bulbs. If one resistor breaks, a bulb goes out, the entire series is turned off. Resistors resist the flow of electrical current. It increased resistance will reduce the rate at which charge flows. Total resistance goes up with each resistor since the current must go through each resistor. Series circuit in terms of current. In a series circuit, a current can just disappear or appear.
Since only one path, if some electrons flow through, then they have to continue flowing from the other resistors. Since the current is the same through the entire circuit. In a series circuit, the higher the voltage, the faster electrons will flow through the conductor. Each component has resistance that causes a drop in voltage. In a parallel circuits, there is more than one current path. The voltage across the resistors is the same. This is an overview of series parallel circuits. What are the advantages and disadvantages of a parallel circuit? Advantages. The more devices in a parallel circuit does not decrease the current. If one resistor breaks, the rest do not. Disadvantages. Current doesn't stay the same for the entire circuit. So energy is used up quicker. So the total current increases, faster electrons, hotter wire, which may sometimes cause fire. Once again, let us differentiate series from parallel circuits. Series circuits, electrons only have one path to flow through. Parallel circuit, there are multiple paths for the current to flow through. Series circuit, all in a row, one path for electricity, one light goes out and the circuit is broken. Parallel circuit, many paths for electricity, one light goes out and the others stay on. Which is better, series or parallel circuit? Parallel circuit often more advantage than series circuit. Most things are wired in parallel because of the fact that the more you plug in, the intensity doesn't decrease. Of course, this also increases the risk of fire. This is why homes have fuses or circuit breakers. They turn off everything in the circuit when current moves too fast. Thank you for your active participation. I hope that you learned a lot. This has been Sir Gypsy Corpuz of Campino National High School. See you again next time. Goodbye. Hello everyone, I am Sir Gypsy Corpuz of Campino National High School, your teacher presenter for Tele Turuan. Color. What is color? Color is the perceptual quality of light. The human eye can distinguish almost 10 million colors. Try to compare these two types of materials, transparent and translucent. Color comes to our eyes from objects due to the following. Number 1, emission. Number 2, reflection. Number 3, transmission. Number 4, interference. Number 5, dispersion. And last, scattering. Emission is when the object itself is a source of light. Reflection. Certain frequencies are reflected from the object while others are absorbed. A particular material absorbs the light frequency that matches the frequency at which electrons in the atoms of that material vibrate. The energy of the frequency absorbed turns to heat. Transmission, on the other hand, happens when certain frequencies are transmitted to the object while others are absorbed. Scattering is the re-radiation of certain frequencies of light striking small suspended particles. Interference may be described as constructive and destructive interference. Dispersion is the angular separation of a light wave during refraction. Why do we see the colors of the rainbow? Why is the sky blue? Why is the ocean sometimes blue, gray, or green? Primary colors of light include red, green, and blue, and they combine to form white. Secondary colors of light includes cyan, magenta, and yellow. They also combine to form white. A complementary color is formed by subtracting a primary color from white light. Every secondary color is the complement of a primary color. If a blue and yellow flashlight strike a white object at the same time, what color will the object appear? If red is subtracted from white,
what color remains? Color of light is an additive process with respect to frequency. But then why? Because the primary colors, when added together, give white light. Additive color of light mixing applications include movie film, slide projector, and television and computer displays. Primary colors of pigments include cyan, yellow, magenta, and when they combine, they give black colored pigment. The primary colors of pigment are the secondary colors of light and vice versa. When magenta and cyan pigments are mixed, what color results? Pigment is a subtractive color process. Why? Because colors are formed by absorbing or taking away certain frequencies from white light. The absence of a reflected light wave appears as black color. Applications are painting and printing. I am now going to give you something to ponder about the colors of light. When you look at the sky at night, is it black, with the stars and the moon forming points of light on that black background? So why is it that? During the day, the sky does not remain black, with the sun acting as another point of light. Why does this daytime sky turn a bright blue and the stars disappear? One reason is light scattering. Sun is an extremely bright source of light. We have an atmosphere. Small atoms of oxygen and nitrogen in the atmosphere affect sunlight. Another reason is Rayleigh scattering, physical phenomenon that causes light to scatter when it passes through particles. Tiny particles bend high-frequency light, like oxygen and nitrogen, which are reflected in blue mountain skies. Large particles bend low-frequency light like methane and sulfur. Why do you have blue sky? Why not violet? This scattering of the higher frequencies of light illuminates the skies with light on the VIV end of the visible spectrum. Violet is scattered most easily, so why isn't the sky violet? Our eyes are more sensitive to light with blue frequencies. 3 primary color codes in our eye: blue, green, and red. Why is the sun yellow? The lower frequencies of sunlight, red, orange, and yellow, tend to reach our eyes unscattered as we look directly at the midday sun. Although sunlight is a combination of all colors, yellow is most intense. Appearance of the sun changes with the time of the day. As the path which the light takes through the atmosphere increases, Roy-Zebib encounters more atmospheric particles and scatters more light. During sunset hours, the light passing through our atmosphere to our eyes tend to be concentrated with red and orange frequencies. This is why sunsets have a reddish-orange hue. What affects a sunset? The effect of a red sunset becomes more pronounced if the atmosphere contains more and more sulfur aerosols or industrial pollutants. Some mountain ranges are famous for their blue hazes, which result from aerosols from the vegetation reacting with ozone to form small particles which scatter blue light. What is Tyndall effect? John Tyndall, in 1859, discovered that when light passes through clear fluid holding small particles in suspension, the shorter blue wavelengths are scattered more strongly than red. Have you heard of critical opalescence? They say that people with blue eyes really don't have blue eyes. The fluid in your eyes scatters or reflects the blue light from our eyes. Why is Mars sky red? Images from Viking Mars landers in 1977 and Pathfinder in 1997 show a red sky from the Martian surface. This is due to a red iron-rich dust, magnetite, shown up in dust storms which absorbs blue wavelengths and reflects red. Why are clouds white? Clouds appear white because they consist of water droplets that are many in sizes and scatter all wavelengths equally.
Why is seawater greenish blue? Water absorbs infrared waves or heats water. Absorption of red light by water. What is left is the complement of red, which is cyan or greenish blue. Why are sea creatures red? In deep sea water, since there is no red light coming in to be reflected, the lobster and other sea creatures look black, and through evolution have avoided being eaten by their predators. In summary, the sky is blue because blue from sunlight is scattered in all directions by molecules in the atmosphere. Sunsets are red because all the other color frequencies are filtered out. Water looks greenish blue because water absorbs red light. The color of things depend on what colors are reflected or absorbed by molecules. Thank you for your active participation. I hope that you have learned a lot. This has been Sir Gypsy Corpuz of Camp Tino National High School. See you again next time. Goodbye. Isang magandang buhay sa lahat ng mga taga-subaybay at manonood ng DepEd Hour Tele Turuan. Muli, ako si Binibining Jassel Asuncion, guro isa ng Aka Elementary School, nagbabalik para sa ikatlong linggo ng ating aralin sa Filipino 1. Magandang araw mga bata! Kumusta ang inyong pag-aaral sa inyong mga tahanan? Masayang mag-aral mga bata, hindi ba? At tulad ng lagi kong sinasabi sa inyo, pansamantalang sa inyong mga tahanan muna kayo mag-aaral para sa ating kaligtasan. Mga bata, nakikinig at sumusunod ba kayo sa inyong mga magulang? Mabuti kung ganun, dahil ang batang masunurin at nakikinig sa kanyang magulang ay tiyak na matututo. Ngunit bago tayo magsimula, ay magbalik-aral muna tayo tungkol sa ating napag-aralan noong nakaraang linggo. Sa nakaraang aralin ay pinag-aralan natin kung paano tayo bumubuo ng isang tanong at kung anong mga salita ang ginagamit natin sa pagbuo ng mga tanong. Una, ginagamit natin ang salitang pananong na ano, kung ito ay sumasagot sa ngalan ng bagay, hayop at pangyayari. Pangalawa ay ang salitang sino. Ito ay tanong na sumasagot sa ngalan ng tao. Pangatlo ay ang salitang saan na sumasagot naman sa isang lugar. Pang-apat ay ang salitang kailan. Ginagamit ang pananong na kailan kung ang tanong ay sumasagot sa petsa, oras o panahon. At panghuli ay ang salitang bakit na tumutugon naman sa dahilan. Ngayong araw na ito, ang ating aralin ay tungkol sa paggamit ng magagalang na pananalita. Inaasahang pagkatapos ng araling ito ay nagagamit ang magagalang na pananalita sa angkop na sitwasyon tulad ng pagpapakilala sa sarili, pagpapahayag ng sariling karanasan at pagbati. Ngunit bago tayo magsimula sa panibagong aralin, ay subukin muna natin ang inyong nalalaman para sa ating aralin. Basahin at sagutin ang mga sumusunod na tanong. Una, nakatanggap ka ng regalo mula sa iyong mga magulang. Anong magalang na pananalita ang sasabihin mo sa kanila? Tama! Maraming salamat po. Pangalawa, isang umaga, habang papasok ka sa paaralan, nakasalubong mo ang iyong guro. Ano ang sasabihin mo? Mahusay! Magandang umaga po. Pangatlo, hindi mo sinasadyang mabunggo ang inumin ng iyong kamag-aral, kaya ito ay natapon. Ano ang sasabihin mo? Magaling! Ipagpaumanhin mo, hindi ko sinasadya. Pang-apat, daraan ka sa pagitan ng iyong guro at nanay mo na nag-uusap. Ano ang dapat mong sabihin? Tama! Makikiraan po. At panglima, isang tanghali, papasok ka sa paaralan. Nakita mo ang inyong bagong janitor. Ano ang sasabihin mo? Tama! Magandang tanghali po. Mahusay mga bata! Mga bata,
Nasubukan mo na bang ipakilala ang inyong sarili? Halina at basahin natin ang isang kwento kung saan ito ay nagpapakilala at nagbabahagi ng sariling karanasan at pagbati. Si Lena, ang batang magalang, isinulat ni Ginang Irene C. Kabangbang. Ang pamilya ni Mang Doming ay bumalik sa lungsod ng Cabanatuan dahil sa pandemyang kumakalat sa lungsod ng Maynila. Ang kanyang panganay na anak na si Lena ay nasa ika-unang baitang pa lamang doon na mag-aaral. Likas na magalang si Lena. Pagdating nila sa bahay ni Tita Rosa sa Cabanatuan, ay nagbigay galang siya. "Magandang umaga po, Tita Rosa. Ako po si Lena Santos. Ikinagagala ko po kayong makilala," wika niya. Napansin ni Tita Rosa na hindi nagmano si Lena sa kanya. Bagkus, inilagay ang kanyang kanang kamay sa dibdib at yumuko. Kausap ni Mang Doming ang kanyang kapatid habang nilibot naman ni Lena ang bahay at nakakita siya ng mga iba't ibang halaman. Humanga si Lena kaya't patakbo siyang pumunta sa hardin. Hindi niya napansin ang kanyang pinsan na si Miko at nabunggo niya ito. Agad niyang tinulungan at sinabing, "Sorry, hindi ko po sinasadya, Kuya Miko." "Walang anuman," tugon naman ni Miko. Sinamahan ni Miko sila Mang Doming at Lena sa kanilang tutuluyang bahay. Binuksan ang pinto. "Pasok po kayo," sabi ni Miko. "Maraming salamat po, Kuya Miko, at pasensya na po kanina hindi ko po sinasadya," sambit ni Lena. Ngumiti si Miko at nagwika, "Ayos lang ako, Lena." Napansin ni Tita Rosa ang magagalang na pananalita ni Lena, habang ito ay kanyang kinakausap. Palaging may po at opo siya sa kanyang pagsasalita. "Tita, napanood ko po sa cellphone ang bagong pamamaraan upang makasunod sa social distancing na pagbati. Tinatawag po itong Bating Pilipino, na ipinanukala po ni Representative Bayani Fernando." Napaisip ang tatay at tita ni Lena. "Paano ba ang Bating Filipino?" ang tanong ni Miko. Tumayo si Lena. Ilagay po ang kanang kamay sa ating dibdib. Dahan-dahang iyuko ang ulo at babati na po. "Ito po muna ang ginagawa ko kaysa sa pagmamano upang maiwasan na din ang pagkalat ng COVID-19, wika ni Lena. Mga bata, naunawaan ba ninyo ang kwento na ating binasa? Ngayon naman ay sagutin natin ang mga sumusunod na tanong. Una, sino-sino ang mga tauhan sa kwento? Tama! Ang mga tauhan sa ating kwento ay sina Tatay Doming, Lena, Miko at Tita Rosa. Bakit bumalik sa lungsod ng Cabanatuan ang pamilya ni Mang Doming? Mahusay! Bumalik ang pamilya ni Mang Doming sa lungsod ng Cabanatuan upang hindi sila ma-lockdown sa Maynila dahil sa pagkalat ng sakit ng COVID-19. Pangatlo, ano ang napansin ni Tita Rosa kay Lena sa pamamaraan ng kanyang pagbati? Mahusay! Napansin ni Tita Rosa na hindi nagmamano si Lena sa kanya bagkus inilalagay ang kanyang kanang kamay sa dibdib at yumuyuko. Ano pa ang napansin ni Tita Rosa kay Lena? Tama! Napansin din ni Tita Rosa ang magalang na pananalita ni Lena habang ito ay kanyang kinakausap. Pang-apat, ano-ano ang magagalang na pananalita ang nabanggit sa kwento? Tama! Magandang umaga po. Magaling! Ikinagagala ko po kayong makilala. Mahusay! Sorry po o ipagpaumanhin po ninyo, hindi ko po sinasadya. Maaari bang magbigay pa ng mga magagalang na pananalita na nabanggit sa kwento? Mahusay! Wala pong anuman. Tama!
Pasok po kayo. Magaling paggamit ng po at opo. Tama, maraming salamat po. Gagayahin mo rin ba ang mabuting katangian ni Lena? Mahusay! Opo, dahil si Lena ay nagpapakita ng pagiging magalang. Tandaan, mahalagang magamit ang magagalang na kilos at pananalita sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Ang pagiging magalang ay tatak ng isang Filipino. Narito ang mga halimbawa ng mga magagalang na pananalita na angkop sa sitwasyon. Una, paggalang sa nakakatanda. Paggamit ng po at opo, pagsasabi ng walang anuman po, paalam na po, salamat po. Pangalawa ay pagtanggap ng panauhin. Tuloy po kayo. Kayo po pala, pasok po kayo. Maupo po kayo. At pangatlo ay paghingi ng pahintulot. Pasensya na po. Makikiusap po sana ako. Pakiabot nga po. Ngayon naman ay dumako tayo sa ating gawain upang mahasa ang inyong kaalaman. Kulayan ng kahon na ginagamit ang magagalang na pananalita. Una, magandang gabi po. Pangalawa, ayoko. Pangatlo, pakiabot po ng lapis. Pang-apat, salamat po. Panglima, makikiraan po. Pang-anim, ewan ko. Pang-pito, ipagpaumanhin po ninyo. Alin sa mga salitang ito ang magagalang na pananalita? Tingnan nga natin. Tama! Magandang umaga po. Ano pa ang ginamit na magagalang na pananalita? Mahusay! Pakiabot nga po. Magaling! Salamat po. May nakikita pa ba kayong magagalang na pananalita? Tama! Makikiraan po. Magaling! Ipagpaumanhin po ninyo. Ngayon naman ay sagutin ninyo ang mga sumusunod na tanong. Piliin ang letra ng tamang sagot at isulat ito sa patlang sa unahan ng bawat bilang. Unang bilang, nakasalubong mo ang tatay ng iyong kamag-aral. Ano ang sasabihin mo? A. Magandang araw po. B. Nasaan ang kamag-aral ko? C. Lumihis ka at daraan ako. Tama! Ang tamang sagot ay letrang A. Binigyan ka ng pasalubong ng tita mo galing sa ibang bansa. Ano ang sasabihin mo? A. Kakaunti ang pasalubong ko. B. Sa susunod ulit. Letter C. Maraming salamat po. Mahusay! Ang tamang sagot ay letrang C. Pangatlo, gusto mong ipaabot sa kaklase mo ang regalo mo para sa iyong guro. Ano ang sasabihin mo? A. Ibigay mo nga ang regalo ko. B. Maaari mo bang pakibigay kay Ginang Reyes ang aking regalo? C. Ikaw na ang magbigay ng regalo ko. Magaling! Ang tamang sagot ay letrang B. Pang-apat, daraan ka sa pagitan ng dalawang tao na nag-uusap. Ano ang sasabihin mo? A. Lumihis nga kayo, daraan ako. B. Makikiraan po. C. Sa ibang lugar kayo mag-usap. Tama! Ang tamang sagot ay letrang B. Panglima, habang tumatakbo ka, hindi mo napansin ang iyong pinsan, kaya nabunggo mo siya. Ano ang sasabihin mo? A. Ipagpaumanhin mo, hindi ko sinasadya. B. Buti nga sa'yo. C. Lumihis ka kasi sa daan.
Mahusay! Ang tamang sagot ay letrang A. Mga bata, marami ba kayong natutuhan? Magaling mga bata! Muli, ako si Binibining Jassel Asuncion. Hanggang sa muli nating pagkikita. Paalam! Isang magandang araw sa lahat ng mga taga-subaybay at manunood ng DepEd Hour Tele Turuan. Muli, ako si Binibining Jassel Asuncion, guro isa ng Aka Elementary School, ang makakasama ninyo sa paghahatid ng mga karunungan na ating matututunan sa ating aralin. Magandang araw mga bata! Kumusta ang inyong pag-aaral sa inyong mga tahanan? Naalala niyo pa ba ang ating pinag-aralan ng nakaraang linggo? Mahusay! Ito ay tungkol sa paggamit ng magagalang na pananalita. Ano-ano ang magagalang na pananalita na inyong natutuhan? Magbigay nga kayo ng mga halimbawa. Tama! Paggamit ng po at opo. Magaling! Wala pong anuman. Mahusay! Paalam na po. Magaling! Maraming salamat po. Tama! Tuloy po kayo. Magaling! Pasok po kayo. Napakagaling! Pasensya na po. Tama! Pakiabot po. Mahusay! Magandang umaga po. Ngayon naman ay sagutin natin ang mga sumusunod na tanong. Iguhit ang masayang muka kung ang pangungusap ay nagpapakita ng tamang paggamit ng magagalang na pananalita at malungkot naman kung hindi. Para sa unang bilang, magalang na nakikipag-usap si Ena sa kanyang mga magulang. Mga bata, iguhit nga ninyo ang inyong sagot. Tingnan nga natin kung tama ang inyong sagot. Mahusay mga bata! Pangalawa, hindi binati ni Ben ang bago nilang janitor sa paaralan dahil hindi niya ito kilala. Mga bata, muli ay iguhit ninyo ang inyong sagot. Tingnan nga natin kung tama ang inyong sagot. Tama! Mga bata, malungkot na mukha. Pangatlo, gumamit ng po at opo tuwing makikipag-usap sa mga nakakatanda. Mga bata, iguhit ang inyong sagot. Tingnan nga natin kung tama ang inyong sagot. Magaling mga bata! Pang-apat, binati ni Emily ng magandang umaga po ang kanyang guro nang makasalubong niya ito sa daan. Mga bata, iguhit nga ninyo ang inyong sagot. Tingnan nga natin kung tama ang inyong sagot. Mahusay mga bata! Panglima, nagpasalamat si Abby sa kanyang kaibigan na nagbigay ng pagkain sa kanya. Mga bata, iguhit nga ninyo ang inyong sagot. Tingnan nga natin kung tama ang inyong sagot. Mahusay mga bata! At ngayong araw na ito ay pag-aaralan natin ang patungkol sa patalastas, babala o paalala. Inaasahang pagkatapos ng araling ito ay nasasagot ang mensaheng nais ipabatid ng nabasang pananda, patalastas, babala o paalala. Handa na ba kayo mga bata? Halina at simulan natin ang ating pag-aaral. Ang patalastas ay isang maikling mensahe o anunsyo upang ipabatid ang isang impormasyon. Ito ang halimbawa ng patalastas sa magaganap na pagpupulong ng mga magulang sa paaralan. Ano ang magaganap? Pagpupulong ng mga magulang. Sino ang mga kalahok?
Mga magulang, sabay tang isa, pangkat makadiyos. Kailan? Kailan gaganapin ang pagpupulong? Gaganapin ang pagpupulong sa Agosto 17, taong 2020, ikawalo ng umaga. Saan? Saan gaganapin ang pagpupulong? Gaganapin ang pagpupulong sa Aka Elementary School. Bakit may gaganapin na pagpupulong? Upang malaman ang magiging schedule ng araw at oras ng pagkuha ng module at mga protocol na dapat sundin. Ang babala naman ay mga paalala na kadalasang makikita natin sa ating kapaligiran. Ito ay maaaring nag-uutos o nagbibigay direksyon. Halimbawa ng mga babala. Sa unang larawan, tumawid sa tamang tawiran. Pangalawa, bawal manigarilyo. Pangatlo, bawal pumitas ng mga bulaklak. Pang-apat, bawal magkalat o magtapon ng basura. Panglima, bawal pumarada. Pang-anim, bawal mag-ingay. Pang-pito, bawal tumawid. Pang-walo, bawal tapakan ang damo. Pang-siyam, mag-ingat sa aso. Pang-sampung larawan, bawal pumasok. Ang paalala ay ginagamit upang bigyang diin ang impormasyon na ipinatutupad. Ito ay paalala na dapat gawin ng tao. Halimbawa, sa unang larawan, panatilihin ang katahimikan sa loob ng silid-aklatan. Pangalawang larawan, palaging maghugas ng kamay, gumamit ng sabon at malinis na tubig. Pangatlo, panatilihin ang social distancing. Pang-apat, takpan ng malinis na panyo ang bibig kapag uubo o magbabahing. Panglima, magsuot ng face mask. Naunawaan niyo ba mga bata? Tandaan, ang patalastas ang nagsasabi ng mga magaganap na pagpupulong o anunsyo ng palatuntunan. Babala naman ang mga nakapaskil na salita o mga salita na nagpapaalala. At ang paalala ang nagpapabatid na dapat nating tandaan. Ngayon naman ay subukin nating sagutin ang mga sumusunod na tanong. Lagyan ng check ang guhit sa unahan ng bawat bilang kung ito ay paalala, at X naman kung hindi. Unang bilang, takpan ng malinis na panyo ang bibig tuwing uubo at babahing. Mga bata, isulat nga ninyo ang inyong sagot. Tingnan nga natin kung tama ang inyong sagot. Mahusay mga bata! Pangalawa, maghugas ng kamay gamit ang maruming tubig. Humanda na, isulat ang inyong sagot. Tingnan nga natin kung tama ang inyong sagot. Magaling mga bata! Pangatlo, panatilihin ang social distancing kung nasa pampublikong lugar. Mga bata, muli, isulat ninyo ang inyong sagot. Tingnan nga natin kung tama ang inyong sagot. Mahusay mga bata! Pang-apat, lumapit sa mga taong umuubo at walang suot na face mask. Mga bata, muli, isulat ninyo ang inyong sagot. Tingnan nga natin kung tama ang inyong sagot. Mahusay mga bata! Panglima, maghugas lagi ng kamay gamit ang sabon at malinis na tubig. Mga bata, isulat nga ninyo ang inyong sagot. Tingnan nga natin kung tama ang inyong sagot.
Mahusay mga bata! Ngayon naman ay tukuyin natin ang mensaheng nais ipabatid ng mga sumusunod na larawan. Sa unang bilang, ano ang ipinapabatid ng unang larawan? Tama! Bawal manigarilyo. Pangalawa, ano ang mensaheng nais ipabatid ng larawan? Mahusay! Bawal pumitas ng mga bulaklak. Pangatlo, ano ang ibig sabihin ng babalang ito? Magaling! Bawal pumarada. Pang-apat na larawan, mahusay! Tumawid sa tamang tawiran. At panglima, tama! Bawal tapakan ang damo. Kay husay ninyo mga bata! Tunay na marami na naman kayong natutuhan sa araw na ito. Hanggang sa muli mga bata! Paalam! Isa na namang edisyon ng DepEd Hour ang inyong natunghayan. Sa ngalan po ng tanggapang Panglungsod Mayor Micah Vergara at sa ngalan ni Superintendent Teresa Mababa, gayon din sa tanggapan ng media sa pamumuno ni Tagamasid Pansangay Glenn Agustin kasama si Henry Pawig at ang buong puwersa ng CAB TV at DWWJ, ako po ang inyong nakasama, Loris Gay Atienza mula sa Valley Cruz Elementary School. Mapayapang gabi po at sana maging ligtas tayong lahat.